Hello, good morning. Volki, sagt mal guten Morgen. Sa good morning. Pakita ko sa inyo mga sangkay. Tingnan nyo, oh. Yan yung aking, ano, Christmas tree. Tingnan sa labas, oh. It's snowing. Ngayon, first time nag-snow ngayong taon. At itong year na ito, parang hindi pa nga nag-snow dito. So, ayan, nag-snow na. First time nitong winter, hindi lang itong winter, January 3. Ako'y tanggal ng mga Christmas decor. Binalik ko na dito sa ilalim, pati yung mga plato, mga decor. At ito yung Christmas tree. Dito pa yung Christmas tree namin dahil kukunin pa ito iwan ko, sa 2 weeks. 2 weeks ng January or middle of the January na kinukuha yung na yan, yung Christmas tree na yan. Kaya enjoy muna habang nandyan pa. Hindi ko muna tinanggal yung ditong decor. Pero yung mga Christmas light, ayan, tinanggal ko na. Tapos yung mga decor, nagbabawas din ako ng mga plants. Yung mga plants ko dito pakunti ng pakunti. Tapos yan, mayroon dito, mayroon doon. Paisa-isa na lang. Tapos dito, ayan. Tapos yan. Hindi na ako kasi lilipat kami ng bahay, mga sangkay. Kaya nagbabawas ako ng mga gamit. Sa susunod ko na lang sasabihin ko sa inyo kung saan kami pupunta. Night! Malhalo, nandyan ka din pala. Gusto mo na namang kumain. Ay nako, wag na namang kumain. So, dito din, nagtanggal na rin ako ng mga decor. Yan, may light pa ako dito. Pero yung iba, pinagtatanggal ko na. Ito yung namin nung New Year, hindi maubos-ubos. Kasi tag-isang lang kami. Tag-isang glass ng asawa ko. Sa midnight, naghihintay na naman ng pagkain. Tapos nang kumain Dito naman, tingnan nyo. Yan yung sasakyan namin. Yung puti dito sa harapan. White na yung kalsada. Volky, bakit sunod ka ba ng sunod? Pupunta kami mamaya sa lalakad at isasabay na namin yung 2 karton sa post office. Dahil nagbabawas na nga kami ng mga gamit, kaya yung iba binibenta namin at inilalagay sa eBay kasi sayang naman kung itatapon lang. Kaya kung pwede naman ibenta. Yung iba pwede naman ipamigay, kagaya ng mga damit, sapatos, pwedeng i-donate. Meron dito yung container na ilalagayan para mag-donate ng mga damit. Nung nagtanggal na rin kami ng asawa ko ng mga damit namin, pero yung summer lang. So magtatanggal pa din kami para winter. Para magbawas na din ng mga gamit. Umakyat ka pa talaga, Volky. Baba! Volky, baba! Talaga naman. Bakit hindi ko siya pinapansin? Dahil nangihingi na naman siya ng pagkain. So, yan, umakyat talaga siya. Ay, nako. Bawal yan dyan umakyat. Di ba bawal sa'yo yan? Pinagbabawal yan sa'yo. Baba! Volky, runta. Runta. Tigas ng ulo. Yan naman si Midnight. Ang bait ni Midnight. Doon lang siya. Hindi yan makulit. Ito, hindi makontento. Laging nanghihingi ng pagkain. Sagmal, bye-bye! Bye!
Yan, bilis mawala ng ano, ng snow. Kaya konti lang yung ano, nasa lupa.